Hi po! Welcome to my channel, The Helper's Library po. Don't forget to subscribe. Meron po tayong gagawing challenge ngayon. Gagawin po natin ay ang Transform Your Old Bra Challenge. Ito po kasing bra na to, ang size niya is 36B. Ang size ko po ngayon is 34B. Pero before po kasi, nagpa-breastfeed po ako sa bunso ko. Kaya yung bra size ko, medyo malaki siya. Kaya naging 36B. Pero ngayon naman, since almost 2 years na akong hindi nagpa-breastfeed, medyo nag-reduce na ulit yung size niya, balik sa 34B. So ngayon, para pakinabangan natin itong aking lumang bra, atin siyang itatransform. Gagawin natin siyang mask. Pero since sabi ko nga, hindi ko na siya mapakinabangan kasi kapag sinuot ko siya, malawang na siya. Para siyang pinagtagpo. Pero di, tinadhana. Yan po siya. Pag sinuot ko siya, malawang na siya. Ganyan siya. Kaya medyo malawang yung cup niya. Kaya gagawa natin ng paraan para magamit natin siya. Magamit ko siya. So, ang tanging paraan na naisip ko para magamit ko siya ay gawing mask. Since kahit i-adjust ko siya rito, maluwang pa rin yung cup niya. So, para mapakinabangan ko, gagawin ko na siyang mask. Hello, gorgeous! Actually nga po, nakakapanghinayang. Kasi po, ito po siya yung brand niya po. Hindi siya mura. Medyo mahal. Nakakapanghinayang, pero hindi ako manghihinayang dahil sa kanya, magkakaroon ako ng protection laban kay Corona. Okay, samahan niyo ako. Tara na, gawin na natin. Ang mga kailangan po natin ay gunting. Mag-ingat sa paggamit ng gunting. Sinulid. Karayom. Old bra, syempre. At ang kanyang strap. Yan po siya. Ayan, simulan na natin. Siyam. Ito po siya. Nalagyan po natin siya ng pagkabitan ng strap dito. Hayaan natin siya hanggang dito. Yan. Let's see. Ayan. Atin pong aalisin ito niya. At aalisin din yung dito niya. So, I will need this one po.
Baliktad. Nagiging ganyan siya. See? Hi po. Yari na po siya. Sukat na natin siya. Tingnan natin kung ano ba magiging itsura ko kapag sinuot ito. Pagkamba akong magbuha akong timang. Let us see kung kaya ba niya akong proteksyonan. This time, ito po, kawad natin siya rito, ah. Where is it na? Baka duling. And then, with this. So, anong itsura ko ngayon? Para lang ganito. Tatayo ako pa rito. Ito na po ang final outcome. Tinahayaan ko po rito at ito po siya. Para po medyo maging sakto sa baba, sa ganito at sa ganito. Para hindi mahirapang huminga. Kasi po, maluwang po sa bandang loob niya. Nahihirapan lang dito kasi dapat hindi siya nakadikit sa ilong. Ngayon, yan po. Ano po siya. Tinahiyaan ko siya dito. Ayan. Meron akong mask. Meron akong mask. Meron akong mask. Ito na po ang final outcome. Tinahayaan ko po rito at ito po siya. Para po medyo maging sakto sa baba, sa ganito at sa ganito. Para hindi mahirapang huminga. Kasi po, maluwang po sa bandang loob niya. Nahihirapan lang dito kasi dapat hindi siya nakadikit sa ilong. Ngayon, yan po. Ano po siya. Tinahayaan ko siya dito. Ayan. Meron akong mask. Meron akong mask. Meron akong mask.